This is Mama Mary and I'm happy to welcome you all to my YouTube channel, Mama Mary's Gourmets and Plans. Ngayong araw po na ito ay gagawa po tayo ng isang masarap na longganisa. Perfect para sa ating mga hapagkainan and syempre, patok na pang-negosyo. Okay? At ang longganisa po na ito ay perfect sa panlasa ng kahit na sino, mapabata man o mapamay edad na gaya ko. Okay? Alam niyo po mga kaibigan, ang longganisa po ay favorite po kasi ng aking mga anak. Kaya ang ginawa ko po ay nag-try ng iba't ibang recipe para ma-perfect ko ang longganisa para sa aking mga mahal na anak. At syempre, sabi nga nila, try and try until you succeed. Kaya naman po, eto po, na perfect ko rin po ang longganisa na para sa ating mga anak at syempre, para sa ating lahat. Kaya, gusto ko pong i-share sa inyong lahat ang perfect recipe for a very delicious longganisa para sa ating mga hapagkainan at patok na pang-negosyo. Kaya, samahan niyo po ako para gumawa ng isang masarap na longganisa. Tara po! Promise, here are the ingredients of our perfect longganisa. 1 kilo minced pork, 2 bulb minced garlic, okay, 3 tablespoon oyster sauce, 5 tablespoon vinegar, 5 tablespoon Anato powder in oil, 4 tablespoons soy sauce, and 5 tablespoon brown sugar, 2 teaspoon salt, 3 teaspoon paprika, 3 teaspoon garlic powder, and 2 teaspoon powdered pepper. And we need dried casing. Also, 1 tablespoon coarsely ground pepper. Ayan, ready na nating i-mix ang ating mga ingredients for our longganisa. Sa isang malaking bowl, ilagay na natin ang ating minced pork. Ang minced pork po natin, kailangan po may 20% fats po. Aside from, mas masarap pag may konting fats, nakakatulong ang fats na to para hindi po maging dry ang ating longganisa. Ayan. Kailangan may fats ha. Isusunod na po natin ang iba pa nating mga ingredients. Unahin po natin ang ating minced garlic. Ayan, mas masarap ang ating longganisa at napakabango ang ating longganisa pag maraming garlic. Ika nga, magiging garlicky ang ating longganisa. Ilalagay na po natin ang sugar. Ang sugar ay para may konting tamis ang ating longganisa. At syempre, ang sugar po ay natural preservative sa ating mga pagkain. Okay, ang isusunod po natin ay vinegar. Pwede po kahit anong pampaasim, lemon or calamansi. Ang vinegar naman po ay natural preservative po para sa ating mga niluluto. Kaya lagyan natin ng vinegar at para may konting asim. At syempre, ang soy sauce. Ang soy sauce para mas malasa ang ating longganisa. Of course, lalagyan natin ng oyster sauce. Ang oyster sauce ay para mas malinamnam ang ating longganisa. Di po ba? Pag nagluluto tayo, mas masarap at mas malinamnam po ang ating niluluto pag may oyster sauce. Kaya, lagyan natin ng oyster sauce ang ating longganisa. At syempre, ang ating Anato Powder na na-dissolve na po sa oil. Ito po ang magsisilbing natural color para sa ating longganisa. Ayan, napakaganda po ng kulay pag may Anato powder. And syempre, ang powdered pepper. Ang powdered pepper para may konting anghang ang ating gagawin na longganisa. And, of course, ang garlic powder. Garlic powder will give
a very nice aroma para sa ating gagawing longganisa. Ang paprika powder naman po, pampadagdag flavor at syempre, magbibigay vibrance sa ating gagawing longganisa. And of course, ang salt para mas malasa ang ating longganisa. Yun po, nailagay na natin ang lahat ng mga ingredients, ay haluin na po natin na maayos ang ating mixture. Gamitin po natin ang ating kamay para evenly po na mamimix ang lahat ng ingredients sa ating meat. Ayan po, haluin maayos para sa masarap na longganisa. Ayan. At syempre, lagyan po natin ng coarsely ground black pepper. Ayan. At muli po nating haluing mabuti ang ating longganisa mixture. Ayan po, napakaganda na po ng itsura ng ating longganisa. At amoy na amoy ko na po ang bango ng longganisa. Ayan po ay ready na nating ilagay sa casing ang ating longganisa mixture. Ito po, nag-improvise po ako ng isang embudo para mas mapapadali ang paglagay natin ng ating mixture sa kanyang casing. Ito po. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng ating longganisa mixture sa ating dried casing. Ito po, isiksik po natin lahat sa ating embudo at ilagay ang ating mixture sa ating dried casing. Ngayon po, kung wala po kayong mahanap na dried casing, pwede naman po gawing skinless longganisa ang ating mixture. Magdagdag lang po kayo ng cornstarch na 2 tablespoon. Ayan po, medyo mahaba na po ang ating nailagay sa ating dried casing. Ayan, kailangan lang natin ng konting tiyaga para sa paglalagay ng ating mixture sa ating dried casing. Kasi medyo matrabaho po ang manual na paglalagay ng mixture sa ating dried casing. Ayan po, pag mahaba na po ay pwede na po nating itali ang both ends ng ating dried casing. Ngayon po, para i-divide po ang ating longganisa into small pieces, ay kailangan po natin ng string para pantali para sa small pieces ng longganisa. Ayan po, ang ating nilagay sa casing kanina na mixture ay kailangan i-divide po natin into smaller pieces po. Kaya po kailangan natin ng string para panali in dividing po sa small pieces ng ating longganisa. Ayan, kailangan itali natin sa pag-divide po ng ating mga longganisa, itali po natin mabuti. At ito po ang technique, kailangan po i-twist niyo po bago niyo po itali ang longganisa para mas ma-seal po ito ng mabuti. Hindi po ito masisira pag ito po ay ating niluto na. Ayan, maayos na itali ang ating mga mas maliliit na longganisa. Ito po, ayan, tapos na po ang ating mas maliliit na longganisa. Ayan, di po ba? Napakaganda na po ng itsura ng ating mga longganisa, di po ba? At syempre po, pag naluto na po ito, ay napakalinamnam na po na breakfast para sa ating mga hapagkainan. Tada! Ito na po ang ating finished product ng ating masarap at perfect longganisa. Itsura pa lang po, napakasarap na, di po ba? Ayan, ang ganda po ng itsura ng ating longganisa. Pero po, kailangan po muna natin i-store ito sa fridge ng 3 days bago po natin ito lutuin para mas manunuot yung linamnam sa ating longganisa. Here we go! Our perfectly delicious Mama Mary's longganisa. Please don't forget to subscribe po. This is Mama Mary saying, God bless everyone.